Good day mga ka-sounds, welcome back to my channel. Ngayong araw na to, yung topic natin is, kung maalala nyo no, yung ginamit natin is Ace LX20, tapos with sub na yun at saka mid-high. So ngayon yung topic natin is gagamit tayo ng integrated amplifier. So gagayahin natin yung connection ng Ace LX20 na yun, na isa lang with sub and mid-high. So same connection lamang no, yung kung gusto niyo malaman yung connection na ito is the same connection lang naman sa sa ating Ace LX20. So bali iba lang yung ginamit natin kasi nga power amplifier yung Ace LX20, tapos yung ating Kevlar GX7 is integrated amplifier. So ngayon ipapakita ko yung connection, hindi lang ako magde-demo no. So dalhin ko lang yung camera sa likod nito no. Ipapakita ko sa inyo kung ano yung ginawa ko doon. So, kung makikita nyo, no, bali yung ginamit natin, yung channel 1, yung channel 1 ng ating equalizer at saka crossover dito na side is for mid-high natin ito. Tapos yung channel 2 naman natin is for sub, no, dito na side. So, kung makikita nyo, no, yung ginamit natin, XLR female to RCA kasi nga integrated amplifier ito. Tapos sa likod ng ating Kevlar GX7, so ito yung white na to, dito sa taas, sa audio input A, is for mid-high natin ito. Tapos yung sa baba naman, yung red na saksakan ng RCA dito is for sub natin. So kung makikita nyo no, ito yung linya nya, yung white. So dito siya nakasaksak sa ating low mid no, dito sa crossover channel 1. Tapos yung ating channel 2 naman is for sub. So ito yung connection nya no. So bali mid-high natin, unahin na lang natin yung sub no. So bali sub natin yung red for sub. Tapos yung white naman is for mid-high natin. So simulan natin yung sound check no. So isa-isahin muna natin. So simulan natin yung checking natin no. So mag-play muna tayo ng music. So okay no. So ito yung ating music no. So kung mapapansin nyo no, dito yung na side is for sub natin. Dito naman is for mid-high natin. So ngayon sa Kevlar GX7 natin may balance dito. So pipihitin natin yan dito sa channel 2. So kung maririnig nyo, puro sub yung lumalabas dyan no? So pihit tayo ng konti sa mixer. So puro sub siya no. So ngayon pipihit naman tayo dito na side. So volume tayo ulit sa mixer. So, puro mid-high yung lumalabas dyan. So, pwede tayong magdagdag dito sa ating crossover kung gusto natin. Pero, binawasan ko lang yung mid-high kasi medyo malakas, no? Masyadong malakas siya. So, kung mapapansin nyo, side A natin, yung ating channel 1. So, malakas siya, no? So, mas maigi na ganito lang yung aking pagtimpla, no? So sa sub naman natin is medyo naka 2 o'clock yung ating mga knob dito. So ayan, so i-combine natin sila. So ayan yung kalabasan niya no. So okay na okay yung ating connection with sub na tayo, with mid-high. Kahit na isang integrated amplifier lang yung ating gamit. So mas maigi talaga na meron kayong DBX na equalizer or kahit anong equalizer no, tapos crossover kasi nga nasi-separate yung frequency no, yung mid-high at saka low frequency nasi-separate. Pero pag dinirekta nyo kasi dito yan sa amplifier, yung dalawang speaker na to is medyo no, mahirap siyang timplahin. Tapos hindi nyo talaga siya matitimpla kasi nga wala dito lang talaga kayo mag sa Kevlar GX7 yun. So mas maigi na meron kayong mga processors. Sa mga sound, simulan natin yung sound test natin. Bali yung sound test natin is a battle mix. So paalala lang sa mga nagtatanong kung bakit na battle mix lang yung aking sinasound test, kasi nga umiiwas tayo ng copyright dito sa YouTube no. So sayang naman kung makopyright tayo, hindi tayo kikita dyan. So kailangan medyo may kita rin tayo kasi nga gumagastos din tayo sa mga equipments natin at saka sa internet natin no. So simulan natin yung sound test natin.
iba, no? So magdagdag lang tayo ng konting volume kasi nga may module pa rin dito yung mga estudyante. So isang integrated lamang ito, no? So parang complete na tayo, may sub na tayo, saka mid-high. So pwede natin siyang volume, no? Malakas pa ito. So, shoutout natin sila ni DJ James Albuna at si Col June Alternatives. Maraming salamat sa suporta nyo mga kasound. So, sa mga gustong magpa-shoutout, no, palagi kayong mag-comment lamang ng shoutout sa pinakabago kong video. Kasi nga pag sa mga old videos kayo mag-comment, minsan ay hindi ko na nakikita yung inyong mga comment, no. So, mas mabuti sa pinakabago ko kayong video palagi. So, i-check nyo muna ang aking channel, no. So check nyo kung may latest video ako. So makikita nyo naman. So doon lang kayo mag-comment ng shoutout. So para makita ko kaagad yung inyong mga comment. Kasi nga sa latest video talaga ako bumabase ng mga shoutout. So hanggang dito na lang yung sound test natin, yung video natin. So yung connection nito is gayahin nyo na lang yung connection ko. Kaso lang yung gamit ko doon is power amplifier. So parehas lang naman sila ng connection na yun. So, hindi ko na kailangan na i-tutorial yung connection ng integrated na ito. So, sa mga bago nag-subscribe, huwag niyong kalimutan na i-hit yung notification bell button para sa mga video updates natin na i-upload. Maraming salamat mga ka-sounds.